Maaga pa lamang, libo-libong mga Pangasinense ang sumalubong sa pagdating ni na Governor Ramon V. Gico III at Vice Governor Mark Ronald Lambino. Sa pangalawang pagkakataon, muling dinala ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang Gikonsulta program sa bayan ng Malasiki at Umingan. Alok nito ang serbisyong medikal gaya na lamang ng check-up, konsultasyon, laboratory test at mga libreng gamot. Dito, hindi na kailangan pang pumunta ng mga Pangasinense sa mga pagamutan, makapagpakonsulta lamang. Dahil ko'y nakonsulta ti PhilHealth, ninayunan tayo itigay konsulta. Iso di may awat ko tagta. Tinawan ako, basta enroll ti PhilHealth, libre ti check-up, ikanda kayo, iti pamasahe nyo, kaya mga anyo, basta pa-check-up kayo. Kakayat kayo. Si vision tayo, si harapaap tayo ako, si sirmata tayo, at balin na pinaka-healthy probinsya, pinaka-malusog na probinsya sa buong Pilipinas. Nag-hire tayo na masulong ng 500 yung doctors, nurses, pati ang may nursing aid. Amin, yung hospital tayo dyan, probinsya Tapiano, hanggang ang oras, 24/7, walay doktor, walay tambal, walay nurses, walay serbisyo medikal, yaman lang po hospital tayo dyan, probinsya. Target ng pamahalaang panlalawigan na makapagparehistro ng higit 2 milyong Pangasinense sa naturang programa. Matapos magparehistro sa PhilHealth Konsulta, nakatanggap din ang mga residente ng 200 piso na magagamit bilang pamasahe at pangkain. Labis naman ang tuwa ng mga residente dahil hindi na raw nila kailangang pumila pa sa mga ospital. Malaking tulong po siya sa amin na medyo nasa lower part po, ganun po. Dagdag na rin po sa imbis na mangungutang ka pa para pang hospital o kaya pagpa-check up, pwede ka nang kumonsulta, libre, ganun po. Maganda rin yun. At salamat sa mga ibinigay niya sa amin na kahit hindi kami magpakonsulta na sa bayan, pumunta siya dito, nagpabigay ng marami at maraming salamat sa kanya po. Hangad ng pamahalaang panlalawigan na maging pinakamalusog na probinsya ang Pangasinan sa buong bansa. Walang kapaguran pa ring inilalapit ang Gikonsulta program sa mga Pangasinense. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.